Huh, Misty? What is that all about, huh? Sinabi ko kay Tami na nakatanggap ako ng chiki para sa pagbabantay ng ina mo. Sabi niya, I'm going to tell him, Dada, don't come here. Roxy is a bad girl. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Today is Wednesday. Supposedly, andito si Tami. Dito si Tami, supposedly, Lily. Pero, 3 o'clock in the morning, umalis siya kasi may trabaho. Basta, may trabaho siya. Yung Min and Black, may premiere. Min and Black. So, sila yung sikaso, lalalala. So, kung sino man yung mga nagtatanong kung ano yung trabaho ni Tami, si Tami, yung trabaho niya is, yun. So, may isang specific lugar na doon talaga si Tami nagtatrabaho. And then, every time na may tumatawag sa kanya, yung mga kumpanya na basta mga kumpanya na tinatawagan ng mga movie, anik-anik, yung mga premiere, tinatawagan sila, hindi lang siya, marami sila mga kagrupo. At saka si Tami yung tinatawagan palagi kapag may yung mga involved yung mga computer, mga color sa movie, yung screen, yung mga equipment. Sila mga grupo yung mga equipment. And then, yung trabaho ni Tami is magaling siya sa mga kapag may movie screen, yung mga big screen na talaga like ngayon, premiere ng Min and Black. Andun siya sa city and tinitignan nila yung mga screen kung okay ba yung color, yung mga ganun, parang ina-adjust. So, magaling si Tami sa ganun. At saka sa mga equipment, kung anong mga equipment na ikunik-kunik dyan, magaling si Tami dyan. So, andun siya doon. So, sa mga nagtatanong, yun yung ni Tami, trabaho niya. Ang talaga niyang title is EV Tech. I don't know, technician, EV. I don't know what is EV. Hindi ko na kasi mahirap na. Basta yun. So, yun. And ako ngayon, lang ako ng transfer ng clip. Yun, and then doon si Tami, nag-send sa akin ng picture. Sinindan talaga ako ng picture, yung mga sit-up. Sit-up kasi na-excited ko. Kasi sinabihin ko kasi siya, may makita siya mga artista. Sabihin ko sa kanya na, take picture, uy! Take picture ba? Send sa akin. Sabi niya, hindi man si Tami ma-take picture, uy, hindi siya mahilig. Sabi niya, trabaho daw siya, hindi niya at saka hindi talaga siya mahilig sabihin na lang niya sa akin na andun si ano. So, hindi palagi yung trabaho niya ganon. Noon, palagi as in always talaga siya, guys. Nagta-travel talaga yan si Tami, guys. Mapuntang Chicago, mapuntang kahit ano kung saan yun yung mga movie. Doon talaga siya. Pero ngayon, hindi na siya mag-travel. At saka may kumpanya din na malayo sa ibang lugar. May mga movie sila dito sa US. Mostly dito sa New York. Hina-hire yan siya. Sa isang taon magtrabaho siya sa kanila for like 1 week, yung ganun, para anuhin yung movie nila. 1 week siya magtrabaho. Si Tami lahat yung mag-transfer, siya lahat. Siya lang yung hina-hire. And yung sa movie, marami sila. Yung sa dito, yung mga movie, yung malaking movie. Marami sila. And yun. At saka yung sa narinig niyo yung Tribeca, trabaho siya doon. Pero that once, once every April man ata, every May. Every May man yung Tribeca. Yun. And yun yung trabaho ni Tami. And umalis, kawawang Tami, umulan kanina. Hindi ako nakatulog. After umalis siya, 4 o'clock, grabe yung ulan, as in grabe. At saka tinawagan ko siya. 3:30 siya umalis dito, tinawagan ko siya 4. At saka nag-usap kami, sinamahan ko lang siya sa sasakyan, parang tinawagan ko siya para hindi siya makatulog. So, kung mahirap naman katulogon siya, din umulan pa. So, yun, yung nangyayari is nag-usap kami, sabi pa niya, tulog ka na. So, natulog ako, 5 o'clock. 5 o'clock ako natulog. 1 hour kaming nag-usap. And then, nakarating siya sa bahay, sabi niya, tulog ka na. So, natulog ako. Alam niyo ba kung anong nangyari this morning? Nakagising ako almost 8 o'clock na ng umaga. And then, yung pusa, gutom na talaga sila, guys. Alam niyo ba kung anong ginawa ng pusa? Yung dog bone, nirep nila yung cellophane. Yung cellophane ba? Ang tigas ng cellophane, nirep. Yung lahat, yung dog bone, nakakalat sa office. Lahat ng mga laman, di ba yung bone may chicken na sa labas? Lahat. Tapos, yung bone hindi kinain ng
pusa. Ang kinain ng pusa is yung chicken part na nakarap sa bones. That means gutom na talaga sila, guys. Hindi ako ginising ni Habs kasi yung bedroom is nakalock. Naka-close siya, guys. Yan. Yan. Candle. Akala ko uulan ngayong araw. Sabi pa Monday and Tuesday daw uulan. Nag-change ata yung rota ng ulan. But anyway, guys. Itong si Tami. Hold on, guys, ha. Oh my God. Nag-ano si Tami kahapon. Ang dala niya, may mga dala siya. Hindi ko alam kung ano yung mga dinadala niya. So, iwan ko na lang. Hugasan, sabi pa ni Tami, i-display mo yan. Adoy, ginoo ko nito si Tami talaga. Plus, ang dami pa doon. Galing daw ito sa attic, yung sa pinakataas sa bahay ng biyanan ko. Sabi niya. And, may mga maliit pa. Ano ba to? Ilagay ko ito sa ano. Hindi ko ito ilabas lahat, eh. Ano na, guys? Magluluto tayo ng... Hello, eh. Hindi pa ko pala nakat yung ano. Ang lulutuin ko is ito bukog. Anyway, so magkakat tayo ng steak. Leftover namin to kagabi. Yung andito si Bianan. Ito yung niluto namin, di ba? So, ang gagawin ko is I'm going to cut small pieces here. Hindi natapos lahat. Ang gagawin ko is always recook. Yun yung ginagawa ko palagi. Recook talaga palagi. Masarap ito pag may garlic. Kaso hindi ako nagkakat ng garlic. Ano na lang yung ilagay ko, powder garlic. Patayin natin. Kasi gusto kong may garlic and onion. Iba din yung sarap ng ano, yung real garlic kaysa powder. Iba yun. And then, lagyan natin ng onion. I think lutuin ko na to lahat yung steak, eh. Lutuin ko na kasi ano. Lutuin ko na lang nga. Kasi ano, para maluto lahat. Okay, guys. Hawak kamay. Kamay. Hawak kamay. Gusto ko siyang para mapirito na talaga siya ba? Mapreto na siya sa oil. Kunting oil lang man yun. At saka, merong oil kayo nakikita kasi nag-ano siya. Nag-oil. May konting fat kasi yung ano, tawag nito. Yun. 30 na, guys. Gabi na. 30 na. Gabi. Tignan nyo, ang gabi. Ang gabi. 30 na ng gabi. And hindi pa tumawag si Tami. Tumawag siya yung lunch. Pero ngayon hindi siya tumawag. Ano bang nangyari? Busy yun. Anyway, guys. Dito na lang tayo, guys. I will continue sa ibang vlog. I-connect ko na lang. I-connect the dot na lang natin yung mga video. Thank you guys so much for watching. See you sa mga susunod na video. So, lalabas lang ako. Itapon ko yung basura. Nagpaikot-ikot lang ako dito. Kasi busog ako. Kumain ako kanina ng yung niloto ko. And minukbang ko siya. And, yep. See you in my next one. Continuation. Bye-bye. Natapos ko lang maligo. And, itong ano ko, tinaas ko lang siya kasi I'll tell you. I will tell you later, guys. Bakit? Anyway. Hi guys! Hello. Today is Wednesday. Wednesday ngayon, guys. Ito ngayon is tinaas ko siya, guys. Katapos ko lang blow dry. Tinaas ko lang ito kasi yesterday, last night, naglagay ako ng, nagtapon ako ng basura. And then, kasi sa front ng house namin may mga bushes, diba? At saka sa ilalim ng mga puno, ng mga roses, mga ganon, kahit ano-ano nandun sa harapan namin,
Sa ilalim niyan, mayroong poison ivy na nakakalat. Nag-vine kasi yan, parang kumakalat siya ba ganun. So, hindi ko talaga siya ginanon sa kamay ko. Meron akong pangkat at saka pang-grab ng vine na yun. At saka tinapok ko siya. Nilagay ko siya sa isang lugar hanggang matuyo. Last night, nilagay ko siya sa bag kasi basura, di ba? I was very careful and then to put it inside the bag. And then, some of the vine just fluffing everywhere. And it hit na-touch siya dito sa arm ko. And, yun, last night, ganito ko, ganon. Nanonood ako ng TV and then ganon ako. And then na-realize ko, Paks! Poison ivy pala ito. Dumunugo na good siya, guys. So, after that, I run up here, guys. So, winawash ko siya and then nilalagyan ko siya ng Techno, yung nilagay ko sa Facebook, yung picture na pang poison ivy. Pinapat ko lang siya doon at dinadry. So, ngayon, na-dry siya, lumiliit. Hindi na siya kumakati. And then, after ako na-shower, nilagyan ko na ulit. Mga ako dito nag-ano sa bathroom. Gusto kong linisin itong glass namin, yung mirror. Andito yung ano ko, wala sa taas. Yung deodorant ko na gamitin pala, guys, is itong Dove Advanced Care Invisible. Ito siya. Ito yung gamit ko. Hindi ko muna lagyan kanina after ligo kasi wala dun sa taas eh. Yun. Don't move your ikog na. Mama's mad. Not happy. Mama's not happy. Why you're coming here? Why you are coming here? You too? Huh, Misty? What is that all about, huh? The two of you, huh? Naku lagi. Na. Kahit mo nag-ulo. Naku, nawit ka. Tignan yung ikog nila. What do you want? Do you want punsi? Yeah, I'm not happy with you. I'm not giving you nothing. Naku lagi. I will be right back. Do you know what is I will be right back? That means I will leave you. I know you know that. I know Roxy doesn't like it. I will be right back. Can I will be right back? Naku lagi. Tignan nyo guys, nasa sad na yan. Oh, come here. I'll give you bunsi before mama go. Come. Come here, Roxy. Come. Hala, pati itong pusa, nagutom pala. Makati dito ba? Ano to? Anyway, get down. You need to go pee-pee. Let's go pee-pee. Come pee-pee. Let's go pee. Let's go pee-pee. Ganahan man ka basta ikog na diri na gunita ni mama. O di man ko kakaabot diri no. You cannot reach this here. So you want me to takalang. Katang. I'm filming you. Don't be embarrassed. Look, his stuff like, no, I'm stopping. Oh, you like it? Ang laki niya, di ba? Ang laki ni Fred. Ay, so cute, baby. Ma'am. Sis Chabilita. Chabilito. Where did she go? Do your pee. Nakarating na ako, guys. Paihiyo natin sila. Umihi na si Misty. Tingnan natin anong gagawin. Oh, it's nice. The wind is nice. Ang bilis tumaas ng mga ano. Damo. Ang bilis. Good girl, Mitz. Let's go. Good girl. Tingnan niyo yung monkey. Hi, Mitz. Hello, Mitz. Come.
Di ba nagbabantay ako sa biyanan ko for, 3 weeks na, magti 3 weeks. Kasi yung hinahire nila, hindi pa siya available, di ba? June 26. So, ngayon, nasya-shock ako kasi yung kapatid ni Tami, nagtitik sa akin na sabi niya, may ano daw, may envelope daw doon sa kanila, sa lamesa, na para sa akin. So, sabi ko, dalhin ko raw, para daw sa akin. Sabi ko, okay, dalhin ko yan kapag makauwi ako. So, na-shock na lang ako dahil pag open ko, hindi ko talaga ina-expect, guys, promise. Hindi ko talaga ina-expect kasi sa matagal-tagal ko nang napagbabantay sa kanya, 'di ba? Sa tagal-tagal ko nang yung andun ako para sa kanya. Nandun ako palagi. Hindi ko siya ina-expect, siniswilduhan pala ako ng kapatid ni Tami. Pero, of course, pira ng biyanan ko. At saka yan. So, pira ng biyanan ko. Pero, gusto niya akong swilduhan pala. Ewan ko, hindi ko talaga siya ina-expect. Tinitext ko siya. Sabi ko, hindi ko talaga ito ina-expect. Sabi ko sa kanya. And I will take it para naman makatulong kay Tami. Di ba? Makatulong sa amin. Malaking tulong din ito, sabi ko sa kanya. So, first week ko yun. First week ako doon sa biyanan ko yung niya, yung envelope na yon, yung chicken na natanggap ko. So yun, nasa shock lang ako, na appreciate ko naman na ganon, pero hindi ko talaga inaasahan, guys, na ganon, kasi Ginoo ko. Ipaminsan andun si Tami kasama ko, 'di ba? And then so sabi niya unang linggo daw 'yon. And so, yun. So, sabi ko, okay, sige. Salamat. Sabi, tinext ko talaga agad siya pag nakita ko. Na-shock talaga ako, guys. Ya, Nagsasalita ako dito din. You are not, anak ko. Why mura makagilintaan? Why mura? Why nga no? Why something in your butt? So, sabi ni Tami, sinabi ko kay Tami na, nakatanggap ako ng chiki para sa pagbabantay ng ina mo. Sabi niya, it's good. Sabi pa ni Tami, which is good. Tanggapin mo yan. Sabi ko, sige, tanggapin ko, ilagay mo sa account ko, and then ibigay ko sa iyo. Malaking, makatulong din yun, malaking pangbayad sa bill natin dito. Ha? So, yun, tatanggapin ko, sabi, wala namang reaction si Tami. Sabi lang, it's good. Sabi pa ni Tami, maayo daw. So, okay daw. Nakikinig na naman itong dalawa. Kaluka talaga ba? Ano mang gusto ninyo? Ha? You know, and I will be right back. And, you know, Dada will be like, I think, hopefully tonight or tomorrow. I don't know what Dada plan. You know, it's hard because it's when it's coming here and Dada will be out here. It's something out there that Dada will bring some treaties. Sometimes when Dada come here, she go get him in the laundry area, and he is here. You should be gigigiring. si Roxy, guys, alam talaga niya, guys. Sabi ko, laundry area na andito na yung Dada niya. Okay, you have to understand that Dada is working today, okay? He will probably be here later or tomorrow. And, you know, you don't really know because Dada will call me and she said, don't, Misty, don't block me. And, you know, I will probably get Grandma too. Grandma will be ara here. And I don't know, Rox, you listen to me like, you know, Dada will be there. And you listen to me like Dada is gonna be out there in the laundry area. Laundry. Dada's in the laundry area. And you should go
I'm just joking. Oh, you don't go listen to mama because I just try to see your cuteness. Okay? Your cuteness. And oh my god, when Dada said that Roxy is a good girl. Tingnan nyo. Tingnan nyo na. Hala guys, magwala yan guys, magwala. Look, tingnan nyo. What? What do you want? What? Ano? What? Tingnan nyo. Tingnan nyo. Tingnan nyo. I will tell Dada not to come. You're a bad girl. I will tell Dada not to come. I'm going to tell her. I'm going to tell him. Dada, don't come here. Roxy is a bad girl. Yeah, I will tell him. I will tell him, Dada, don't come over here. Do you want me to tell Dada? Do you want me to tell him? Kinabuhi sa pobre. Kung sa Pilipinas ka mo, kung sa Pilipinas pa mo, gipangkauna mo. Kaya walay sudan. Ano na kaya? Ngayon na pinaklos na nila yung kapa. Wala na makain yung mga pobre doon. Pinaklos yung kapa ni President Duterte. So yung mga pobre wala makain. Laki kayo na wala kayo sa Pilipinas. Kundi kakainin kayo at barbecue kayo buhay. Wala. Kawawa kayo kung andun kayo sa Pilipinas. Buti na lang, andito kayo. Ang laki-laki nyo, may bed kayo, may aircon. Kapag may winter, may heater. Magandang pagkain. Binilhan ni Daddy ng Turkey. Huwag mo akong liliin dito. Gusto niyang lumabas di ayo eh. Ginoo ko, kalibangon ka. Kalibangon yung lubot, yung lubot, yung lubot. Tapusin na natin itong video and bukas na lang tayo guys. Thank you guys so much for watching. I really appreciate guys. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe into this channel. And thank you guys. Thank you. I will see you guys in my next one. Bye. Please don't forget to subscribe. Salamat. Bye-bye.